Today's video ay magtuturo ako kung paano gamitin ang Adobe Photoshop. Siyempre, yung basic lang para di kayo masyadong antukin kasi sobra talagang lawak ng Adobe Photoshop. Napaka haba niyan kung iisa-isahin natin talaga lahat-lahat. So, ito basic lang po muna. Naka-open na ang ating Photoshop, Control-N para sa new custom. Pwede kayong mag-edit ng inyong file name pwedeng Photoshop number 1 muna ang lalagay natin sa file name, no? Sa percent details, adjust nyo width and height na gusto nyo. Marami pang pwede nyo i-edit dito tulad ng orientation, resolution, color mode, background, contents, at meron din advanced option. Then click on create na edit nyo na yung gusto nyo para makapag-umpisa na kayo sa pag-edit ng project or output. Pag na-edit nyo na po yung details nyo, pwede nyo na i-create. Then, ito na po yung ating gagawing, ito na po yung Photoshop number 1 natin. Makikita nyo sa taas yung file, edit, image, layer, type, select, filter, 3D view, Windows, help. Ito sa file naman, may new, open, at marami pang iba po, no? Mapapansin nyo. Isa-isahin po. Hindi natin ito may isa-isa kasi basic lang muna. Papakita lang natin yung kung anong laman ng file na to. Then, next naman tayo sa edit. Sa edit naman, ito naman ang laman niya. Sa image, ito naman. Sa layer, ito. So, yun. Napakarami talaga, no? Ito muna natin. Select muna natin itong square na to. Magsa-select tayo ng layer, no? Ayan. Select na natin. Ginamit natin yung lasso tool. Pwede din tayo gumamit ng ibang tools dito para mag-select. Kung makikita nyo, no? Magamit tayo ng select layer na square and right click, then color. Pwede natin edit ang color ng kanyang fill. I-fill natin siya. So, yan ang na-select natin. So, back muna natin kasi kailangan natin gumawa ng layer. So, nawawala yung ating layer dito. Properties. Nasa ibaba ata siya. Ito. So, ano na lang natin. Right click. Then, yan, layer natin. Duplicate layer. Pwede nyo edit yung layer name niya. Kasi ang nakalagay ay background copy. Pwede natin edit yan. So, dito sa layer, makikita yung name, kind name effect, marami pang iba, no? Nasaan na yung layer? Hanapin natin ang layer. Nawala siguro siya. Itataas natin ito. Natakpan kasi siya. So, maya na. Select na natin yung layer na gagawa natin, no? I-fill natin. Lagyan natin ng
Okay, may color na. Nalagyan na natin ng color. And then, select ulit natin. Control. Habang nagsiselect kayo, pindutin niyo yung control para dalawing ma-select yung part. So, yan, lagyan natin ng black para sa mata. Itong ginagawa natin. Ito, example lang naman ito. So, yan. Italagay natin maano yung layer, no? Hindi kasi siya nakakapit. Okay. Right click. And then fill. Color ulit. Select natin ang gusto natin color. At lalagyan natin siya ng buray natin ang background yung white kasi kinapin natin yung layer na yun at itong madalang na ito example naman. Marami naman technique yung matututunan kung kayo nag-explore dito sa Adobe Photoshop. At ito pa, lalagyan natin siya ng stroke para magmukha siyang mata. Tapos lalagyan natin ng white. Masyadong malaki ata yan. Try natin. Okay. Malaki nga siya. So, balikan natin yung stroke. Double click lang natin para edit ang size niya. So, pwede na yan. Kanyang size. So, yan. Na-edit na natin. Mukha na siyang mata, diba? So, mag-select tayo ulit ng layer gamit ang lasso tool. So, right-click, then fill. Pwede ulit tayo magawa ng layer, duplicate layer natin. Okay. Kung makakita nyo, nagawa natin siya ng leaves. Diba? Ayan. So, lagyan natin ng stroke yan, ng color black para makita yung kanya ulo. So, itong part nito layer part, ito na photo layer dyan, pwede i-edit din color. So, ito naman po pagka-copy paste natin, Ctrl C and Ctrl V, copy paste lang para mas mabilis. So, ganyan lang mag-copy paste. Ayan. I-ano natin, organize natin para madali natin ilagay pag naka-copy paste na. So, yan, mas madaling yung copy paste, no? Dahil makikita nyo dito sa layer, may nakalagay na layer 2, copy 1, layer. Natin, ayan, nakita na natin yung layer properties, no? So, i-group natin siya. Pag diniselect natin yung group, hindi na siya makikita, no? Pag naka-hide na.
natin makikita yung group na yun, group 1. So, gagawa tayo na another example. Sa text naman, to pindutin nyo lang yan, T for text. Pwedeng edit yung size, paliitin, palakihin, yung color. Pwede din itong yung name niya, font style nila. Kung gusto mo, yan muna gamitin natin yung behind the scene. Example natin yan. So, example na ito, logo. Kunwari, gagawa tayo ng logo. Yan. Itong A na ito, lagay natin. Pero, gagawa natin yung below. Yan, ganyan. In-install ko ito sa the font. Dinownload ko yan sa the font. Tapos, in-install ko dito sa aking laptop. So, yan na. Pwede nyo palitan din ang kulay niyan. So, i-group natin din siya para i-hide lang natin pag gagawa ulit tayo ng example. So, makikita nyo yan, no? Ililipat natin siya dyan sa ginawa natin kanina. Nag-control N ako dyan para instantly makakreate tayo ng another na pag-editan natin yan. Yan, i-drag lang natin siya dyan. Then, pwede na natin i-edit sa isa pang Control E para mawala yung layer ng kasi naka-group siya. Yan, ito ang select natin. At kulayan natin ang kanyang mga dahon. Isa-isa gamit ang itong picture na yan. Diba madaling siyang picture. So, yan. Kulayan natin isa-isa yan. Diba ibang kulay mas maganda. Hanap tayo ng mga kulay na mas matingkad. Yan. Cover niya ng kulay. Kasi kung nakaselect yan ng black ng lahat, pag kinulayan ko siya, magiging ibang kulay siya lahat. So, yan. Ito naman sa shape naman tayo. Hide na natin yung group 2. Gawa tayo ng shape. Mag-insert tayo ng picture dyan. So, Control E, then, okay. Bakit kaya natin ginawa yung Control E na yan? Kasi, para maging shape siya na wala siyang hindi ako sanay na naka-object siya. So, mag-insert tayo ng picture, file, then, yan, place natin yung picture. Hanap tayo ng picture. Pag nakahanap na tayo ng picture, i-select natin yung picture. Ayan, nakaselect na natin. Click yung mask. Kung makikita nyo, maliit siya. Kaya, bago natin creating mask na yan ay tingnan natin yung picture kung sumakto ba doon. So, nakita nyo, diba? Masyadong maliit. Lang siya doon. Parang yung shape na yun yung naging pattern ng image. Yun yung naging pattern ng image. No? Kasi ay naka-clipping mask siya doon. Yun lang po. Doon lang po. Tapos, sa susunod na video, gagawa ulit tayo ng iba pang example ng pag-edit dito sa Adobe Photoshop at para ma-inform din kayo ano pa ang hindi nyo
maintindihan dito sa pag-edit ng Photoshop. Maraming salamat po at God bless.